ating mga biik at 2 ml po yung ating tuturok. So, ito po yung 3 ml na gagamitin natin ng syringe. Tapos, masyado pong mahaba yung karayom niya. So, maliliit pa itong ating mga biik. Kaya puputulan natin yung kanyang takip. So, dito po mga ka-farmers, tatansyahin lamang po natin na sapat po yung kanyang haba mga ka-farmers. Ayan, so, ganito po. Ayan. Sakto lamang po ito.